100 po kami actually, pero hindi lang po nakarating po yung iba. No? So sa ngayon, more or less siguro sa mga 40 kami. Paano kayo nagkaroon ng ganitong pagkikita ngayong araw? Actually po, meron po kaming organizer. Kinausap niyo po yung mga leader po ng iba't ibang riders club. So yun, nabuo na po kami. Pagkasunduan po na sumali po kami sa Act-Cis Partylist. Ang aking pong team, Squadron Riders Club, nandito. Team ni Sir Isko, Kawasaki Curve, nandito rin. Nandito po kami lahat para po sumuporta kay Mamilia Tadura at kay Sir Raffy Tulfo sa kanyang Act-Cis Partylist. Ano ho yung naging dahilan po ninyo bakit gusto yung supportahan yung party list? Unang-una po kasi kailangan na po namin ng pagbabago. Igit sa lahat po, nais po namin mapakinggan din yung aming mga hinaing, no? At kailangan po namin ng isang Act-Cis sa Kongreso. So, buong po ang puso ko na tuon na kailangan po akong sumuporta. At isa po sa mga nakita kong katangian po ng Act-Cis, lalo na po sa aming idol na si Sir Raffy. Nakikita naman natin, puno po lahat lagi dito. No? Alam niya yan. Alam po namin yan. So, sino pa ba ang aming pipiliin? At tested na po namin, actually, for how many years na si Sir Raffy. Kaya po kami ngayon dito. Full support po. Okay. Sir, sa lahat ho ng mga party list na meron ho tayo, ano ho ang pinagkaiba ho ng Act-Cis party list sa lahat? Tested na po kasi si Ma'am Ninya for how many years eh. Lahat po kasi ng mga hinaing tulong, nandun sila, no? Yung taos-puso nilang pagtulong, hindi po yung kunwari lang, papogi lang, hindi eh. Sila kasi, lalo sa Raffy, no? Na nagbibigay po talaga siya ng tulong na wala pong kapalit, yung mga ganun po. Iba kasing party list, hindi ko po pa nakitaan sila ng ganun na kaseryoso, no? Na tumulong. Yung pong kay Sir Raffy, buo po talaga yung suporta niya, tulong niya sa mga mahihirap. Kayo naman ho, ano ho yung naging dahilan bakit ho kayo isa sa sumama ho dito sa Riders Club na umasikaso, tumulong para ho sa Act-Cis Partylist? Actually, I'm the officer of Kawasaki Curve Nation, Philippines Corp. Isa ito sa grupo na nandito ngayon. Yung nakitaan namin is yung mahihirap na tao talaga na walang kakayanan na humingi ng tulong sa mga malalapit na officials na hindi na-actionan. Pagdating nila kay Sir Raffy, talagang binibigyan sila ng full support. Nang parang family, partner ng family sila. So ramdam namin yan kasi yung grupo namin, layunan din namin na makatulong nga lang. Ngayon, sa Act-Cis Partylist, so magiging malawak na yung aming kakayahan na tumulong sa kapwa. Kayo ho, taga saan ho kayo, ma'am? Dasmariñas, Cavite. So, sino yung mga taga Manila po dito? Hands up, Manila. Outside Manila, sino ho? Outside Cavite. Cavite. So, lahat kayo talaga magkakalayo. Magkakalayo po from kami different lahat. location. So, we're very thankful po sa bawat isa po sa inyo. Nakikita nyo naman ho sa programa, hindi ho, ang programa ho hindi yan edited. So, kung ano yung nakita nyo sa live, yun ho talaga yung ginagawa ho namin. Ano ho yung nakita yung taong mga nakapila ho rito, sila ho talaga ay umaasa na sila ay matutulungan, which is very true. Ano pa ho yung iba ho ninyong gustong mensahe kay Sir Raffy? Ipagpatuloy lang yung wag magsawang tumulong sa kapwa. Andi dito lang kami, mga volunteers. Kasi yung pagiging volunteers namin, parang tinulungan na rin namin yung mga nakapila dyan, yung mga gusto pang pumila, na humihingi ng tulong, gano'n. I'm very thankful and talaga blessed na blessed kami at nagkaroon kami ng isang taong ina-idolize namin talaga. Si Sir Raffy po talaga yung ano namin, inspirasyon, kaya po kami sa team din namin, no, sa squadron, nagsama-sama, suporta hanggang sa huli. Dito lang po kami, handa po kami na mag-motor kayo so kahit saan mang pong lugar, so willing po kami. Kami ang Act-Cis Riders! Act-Cis Partylist 101!